aking mga viewers. Ito yung na nakabit natin kay Boy Topito. Itong Senlo X1 Matrix driving light. So, maganda naman yung feedback nito. Yung naikabit ko kay Boy yung Senlo X1 Matrix driving light. May may watch toy X1 Plus na may low light 6,000 K, high light 3,000 K. Version 3 na to. Version 3. Si X1 lead. Maganda. Ano ko sa yung kagabi. Sobrang liwanag siya. Mabuhay na yung yung buhay ni Buloy Topito. Maliwalag na siya, maliwalag na. Maliwalag na yung auxiliary light ko. Yan Senlo. Yan Pangmalakasan, yung ilaw ni Buloy Topito. Pangmalakasan na yung ilaw mo. Pangmalakasan, Senlo. Ang auxiliary light ng mga Indo Rider. Yan, Maganda. Maganda to. Kaya yata ito eh. Pero GML na motorcycle shop dyan sa Rivera, Dagupan. Shout out sa'yo. Shout out. Malakas na, pwede na mo back to next year. Pangasinan Sprint version 4 at saka Pangasinan 2-man team. Yan yung susunod na endurance ni Buloy Topito. Yan, abangan nyo pa. Yeah, peace out yo.